Hindi rin ako sure kung si Lisa ba to o si Aling Nena. Hi Skinnies! Welcome back to my channel. My name is John, and for today's video, wow! I'm going to show to you how I made this look, if you will. If you wanna know how I made this look, just keep on watching. Okay, Skinnies, I'm going to use this Olay Age Protect Anti-Aging Cream. Ito muna yung nilalagay ko bago ko mag-makeup. I'm going to put this all over my face. Importante na kahit oily skin ka is mag-moisturizer ka pa din. So ayan Skinnies, kapag nag-set na yung moisturizer is magpa-primer na ako. I will be using this Fashion 21 Primer Spray. Ayan siya. Ito muna yung una kong gagamitin, and then next ko tong Maybelline Baby Skin Pore Eraser. Kasi alam mo naman si Maring Lisa, diba? Super baby face talaga siya. Kaya kailangan natin ng Baby Skin Pore Eraser. Opo. Tuyin muna natin siya bago natin i-apply yung another primer. So ayan mga sis, tuyo na yung primer spray ng Fashion 21, and then I'm going to use this Maybelline. Yung mga ganitong primer na parang silicone, hindi mo siya kailangan damihan kasi may tendency na mag-move yung foundation nyo or mag-glide lang yung foundation, siya kakapit kapag naglagay kayo ng maraming ganito. P-size lang talaga. For foundation, you guys, I'm gonna use this EB Ever Bilena All Day Liquid Foundation in the shade Silk, if you will. Hindi ko na to siya ka-shade kasi medyo nag-darken yung ating skin. Mga sis. Pero si Lisa kasi very fine talaga yung face niya and very glowy talaga. Kaya siguro perfect na rin to foundation na to. Parang walang foundation si Lisa dun. Very natural looking lang. Pero tayo, hindi tayo ganun kakinis. Kaya dapat medyo kapalan natin mga sis. Dito natin matitest ang ganitong foundation kung talaga ba pasabog ba siya. Using my beauty blender from Glamskin, Manila. Blend ko na siya. So ayan Skinnies, na-blend ko na ng maayos yung foundation. As you can see, diba? Very full coverage talaga siya, if you will. Yeah. Ngayon ko na lang ulit nagamit yan. Foundation from Every Blend. Diba? Hindi ko na siya ka-shade. Diba? Pero carry na yan. May bronzer naman, diba? And then, I'm going to use this Essence+Comouflage Matte Concealer in the shade Light Honey. Lagyan ko lang yung ano ko, under eye. Very light-handed lang dapat. You don't need to go hard while blending your concealer, if you will. Si Lisa kasi wala siyang eye bags, sis. Kaya dapat wala rin tayong eye bags. And then, we need to set that concealer, okay? Para talaga hindi siya mag-move yung concealer and foundation mo, okay? For powder, mga sis,
will be using this Squad Cosmetics. You can face it press powder with vitamin E. Gusto mo yan, may vitamin E sis. In the shade Warm Light, if you will. And then, pagtapos kong i-set yung concealer na nilagay ko, next ko na yung all over my face. Okay? So, ayan mga sis, na-set na natin yung ating face. And then, moving forward tayo sa brows. Okay, mga sis? Sa brows, you guys, dapat subtle lang siya. Okay? Kasi yung kilay dito ni Lisa is parang manipis lang. Since natry ko siyang maging manipis at ito pa rin gagamitin ko mga sis for my brows. Glamskin Manila Precise Eyebrow Pomade in dark brown. So ayan, brush muna natin yung ating brows. Laban na yun sis. And then gagawin ko na rin yung kabilang brows ko off cam to save time. And I will be right back. So ayan mga sis, we are done sa brows. O diba? Very manipis lang yung nagawa ko today. For this video, if you will. So yeah, moving forward na tayo sa ating eyes. Nakikita ko dito sa picture ni Maring Lisa. It's very, parang ano siya, orangey brown. Yung kulay ng kanyang eyeshadow dito. And then may wing liner. I'm going to use this PÜR Festival 12-piece Pressed Pigment Palette. This one. Orange and brown. Ipag-mix ko na lang siya. These two shade. Next shade natin is, meron kasi siyang gold shimmer dito sa eyes niya. And I'm going to get this shade. In the shade Psychedelic, if you will. So, ayan mga sis, nalagyan na natin ng shimmer shade. Yun yung nakita ko sa kanyang eyes sa music video nila. And then, magkikreate na lang tayo ng wing liner. Using this palette na lang din kasi wala akong liquid eyeliner ngayon. Ito na rin gagawin natin, gagamitin pala. Ganyan ba yung wing liners yet? So, ayan mga sis. Nakapagtungki na tayo using that eyeshadow. Ginawa ko na lang siya off-cam kasi nahihirapan ako sis. And then, maglalagay tayo ng black eyeliner sa waterline using this EB Pro Liner Waterproof in the shade Ebony. So, ayan mga sis, nakapag-tight line na tayo ng eyes. Dito, pataas hanggang dito. Sa waterline.
Yan. So, next natin is magka-curl muna ako ng lashes. I will be using this ni Kido sa pang-curl ng lash. And then for mascara, gagamitin ko tong Maybelline, the Hypercurl. Waterproof. In the shade Very Black. And then magla-lashes tayo using this Paulash in style Gadh. Ganito yung itsura ng Gadh, mga sis. Nakabit ko na yung ating lashes from Paulash in style Gadh. Ayan na siya. And then mag-contour na tayo ng face. Gagamitin ko tong EV Advance Face Trio in Fig. Unahin ko munang i-contour yung nose ko using this shade. Actually, si Lisa para wala siyang contour doon. Pero iba tayo kasi sis. Dapat hindi naman tayo ganun kaano. Maganda ang ilong. And then, sa face na tayo. Same palette. Next natin is magbo-blush tayo using this from Shawill Sweetheart Blusher in number 2. Ayan yung shade niya. Ganda ng shade nito. Diba? Oh, sweet lang. Very fresh ang kulay. So, ayan mga sis. For the highlighter, mga sis, I will be using this Blythe Stardust Palette. Ayan. Meron itong 3 shade. Pero ang gagamitin ko for this look, itong parang pinky. Ayan. Pinky shade, if you will. Diba, nang lalaban tong highlighter na to, sis? Oh, diba? Ayan, since Glamskin si Lisa Manoban, ayan, para mukhang Glamskin din, kahit pa paano, diba? Sa ating lips naman, I will be using this JohnRick matte in the shade Lily, mga sis. Opo. Kung gusto nyo umorder mga sis, comment down below. So ayun mga sis, ipa-finalize ko lang tong look na to and I will be right back. Walang ganun, Mars! Walang ganun, Mars! Walang ganun, Mars!
Walang ganun, Mars! Hi Skinnies! These are completed look. What do you think? Comment down below. Kung anong masasay nyo sa look na to. Hindi rin ako sure kung si Lisa ba to o si Aling Nena. Comment down below. You will. Lisa ka girl or Aling Nena ka girl? So yeah, mga best, that's it for today's video. I hope na nag-enjoy kayo sa video natin for today, if you will. So yeah, kung bago kayo sa channel ko mga sis, don't forget to subscribe and i-click mo na rin notification bell down below para updated ka kapag may mga bago akong videos. Okay? See you on my next video. Bye!